So, hello guys! Nami karon diri sa mga supplier sa mga indigenous ka mga lampshade like this one. And of course, naroon sila at bang sa Shell diri sa Taguluan. Namalhin na sila kay naka-evict na sila silang lugar. So, na sila karon diri guys. And of course, nabilit na sa atong mga ibutang sa Lunhaw. And of course, ang mga chairs nato should be inani, di ba? Kay gwapa kay lang tawon, pang Hamugaway yung isa sa katanan. Amot na nga namalit ako dito ko gipakapini og kuan sa silhig naman lang. So nato diri guys, sa pasasulod pa sila naka-arrange kay gi-evict na sila sa ilang daan ya po. So na diri mga bukad, amot pa nga wala pa rin si suga, kangit-ngit pa. So na diri mga atong ipapakaron guys, mga shandin na tag iyaw katago-tago sa likod. Kapag kailan naman mo niya anak, kaya na-vlog ko na sa tungunang adlaw, at tungunang mga simana. So, there you go guys, atong bitbitot, ang chandelier, nga ibutang sa Lunhaw. There you go. So, at bang na ni sila sa ako, ano? Taguluan, diri Shell, Taguluan, diri. At bang diri. Di ba, ang pihit ng ilahan, roll up door, pero wala pa sila naka-prepare. So, katong mga suki nila, nga nasa kong vlog, nara sila diri. Located sila. Mahangyo ra gyud. So there you go guys. Bye-bye.